Nakakuha naman ng thumbs up sa Kamara ang kamakailang pagpalagpo ni Senador Jesus Escudero sa naging kuda ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa isyu ng kakulangan ng flood control master plan ng Marcos administration. Para itingog party list Representative Jude Asidre, tama ang naging posisyon ni Senator Escudero na ibalik ang bola sa mga Duterte dahil ito ang mas matagal at una silang nanilbihan kaysa kay PBBM. Pero hindi rin ito natugunan ang issue, lalo na sa Davao City na matagal na nilang pinamumunuan. Ayon naman kay One Rider Party List Representative Rog Gutierrez na batay sa mga record na nakukuha o nakakuha ang distrito ni Davao City Representative Paulo Duterte ng 51 billion pesos sa huling 3 taon ng Duterte administration. Binanggit din ni Gutierrez ang sinabi ng Public Works Secretary na nakarang administrasyon at ngayon ay Senator Mark Villar na nai-award nito ang 1,833 na projects mula July 2016 hanggang July 2018. Kasama sa mga proyektong ito ang flood control system, kalsada, tulay, eskwelahan, irigasyon, power at water facilities. Gate naman ni House Assistant Majority Leader at ako Bicol Party List Representative Jill Bungalon na tila unti-unti nang lumalabas ang tunay na kulay ni Vice President Sara Duterte sa magkakasunod nitong pagtabla sa kasalukuyang gobyerno. Kung saan kwestiyon nga ni Bungalon na bakit ngayon lang ito naglalabas ng kanyang hinaing sa gobyerno at kaugnay nito ibinigyan din ni Manila Representative Joel Chua ang epekto ng giriaan ng Marcos at Duterte sa pagpasok po ng pamumuhunan sa Pilipinas na ay maaaring mayanig kung magpapatuloy ang bangayan ng dalawang pinakamatataas na opisyal ng bansa.